Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH Buhay Probinsya. Ayan, kasama ko ang aking katiwaldas. Yan, nag-grass cutter ngayon dito sa aking munting bukid. Ayan, papasyal ako ngayon dito sa aking kalamansian habang ang aking katiwaldas ay nagtatabas ng mga damo dito sa aking munting bukid. Ayan. Ito yung aking kalamansian. Ayan. Baka pwede Gilbert, doon ka naman sa unahan. Purupwet na. Ayan. Aking mga kalamansian. Ayan. Pasyal-pasyal. Habang sarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan. Uuwi na ba kayo sa probinsya? Kaya nyo bang mabuhay dito sa probinsya? Dito na tayo sa probinsya. Ayan, sarap ng buhay. Ayan. Ayan, pasyal-pasyal tayo dito sa ating mga tanim na kalamansi. Ayan, nandito ako ngayon sa aming probinsya. Ayan, naglilibang-libang. Ayan yung aking mga kalamansi dito. Ayan, itong mga kalamansi na ito, almost 3 years na ito. Ayan, ito ang aking pinagkakalibangan habang nandito ako ngayon sa aming munting bukid. Ayan, maraming mga bunga. Ayan, papakita natin. Nakakatuwa at nakakalibang dito sa amin kasi unang-una, ayan, tahimik ang buhay. Ayan, dito sa aming probinsya, sariwang hangin, sariwang mga pagkain. Ayan, libre kalamansi. Maraming kalamansi dito sa amin. Ayan, makikita niya. Matataas na ang aking mga kalamansi. Ayan, napakadaming bunga. Ayan, makikita niyo. Ayan, namamasyal-pasyal ako ngayon dito sa aming munting bukid habang nakabakasyon ako ngayon. Ang sarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan. Walang gaanong problema. Ayan. Naglilibang-libang habang nandito, nakabakasyon. Ayan ang aking mga kalamansian dito sa aking munting bukid. Hours later. Ito yung kalamansi na ipo-pruning ko. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-pruning. Yan, magtatanggal ako ng mga sanga para lumago. Ayan, mamunga ng maayos itong kalamansing ito. Ayan, tatanggalin natin mga sanga. Oh, napakadaming sanga. Kailangan yung mga nasa bangsa nga, tatanggalin natin ito para yung bitamina ng lupa, ayan, hindi na mapunta sa mga walang pakinabang sanga. Ayan, huwag kayong manghinayang na putulin ang mga sangang ito. Ayan. Napakadaming sangang dapat putulin. Ayan. Kung mapapansin nyo, mayroong mga sanga na ganito. Ayan, yung mga ganitong sanga. Napaka lago niya, pero itong sangang ito, yung tinatawag na tres cantos, ito yung mga sanga na hindi namumunga. Kaya kailangan tanggalin natin ito. Ito pa, mapapansin nyo, ito. Kailangan ito yung tinatanggal sa kalamansi. Yan, hindi ito namumunga. Ito, itong part na ito.
gumanda na. Yan, dito naman tayo. Tanggalin natin yung mga excess na sanga para mamunga ng maayos ang ating kalamansi. Kailangan makakasingaw ang ating kalamansi. Tanggalin na rin natin to. Ayan, medyo maliwanag na. Ayan. Ito yung sinasabi ko na naman. Yan, karoon ng sanga. Ito yung hindi namumunga na sanga. Ayan. Tinatanggal talaga ito. Ayan. Putol na putol. Tanggal mga sangang maliliit. Kailangan huwag kang maghinayang. Yan. Yan. Ito ba? Lapit na. Ayan. Ayan. Ito na naman yung sanga. Ayan. Kailangan tinatanggal ito. Marami na tayo. Tatanggalin. Lapit na. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan medyo maliwanag na. Natanggal na natin yung mga walang pakinabang sanga. Ayan. Ayan, gumanda na ng konti ang ating kalamansi. At siguro ito, yan, mga susunod na mga abon. Mapapansin mo yung kalamansing ito. Madami ang kanyang bunga kasi natanggal natin yung mga sanga na wala nang pakinabang. Yan, nagkukonsume pa ng ayan, vitamina. Ayan. Ayan. Nakita nyo na yung aking kalamansi. Ayan kung paano ko i-pruning. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa lahat. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos. Babalos.